Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. We will be reading two passages this afternoon sa ating communion meditation. The first one is in Genesis chapter 4. Genesis chapter 4, and then the second one is in Genesis chapter 12, verses 18 to 24. Genesis chapter 4, verses 1 hanggang sa 16. At nakilala ng lalaki si Eva na kaniyang asawa, at siya ay naglihi at ipinanganak si Cain. At sinabi, nagkaanak ako ng lalaki sa tulong ng Panginoon. Kasunod nito ay ipinanganak niya ang kaniyang kapatid na si Abel. Si Abel ay tagapag-alaga ng mga tupa at si Cain ay magbubungkal ng lupa. Sa paglipas ng panahon ay nagdala si Cain ng isang handog sa Panginoon mula sa mga bunga ng lupa. Nagdala rin si Abel ng mga panganay ng kaniyang kawan, ang taba ng mga iyon, at pinahalagahan ng Panginoon si Abel at ang kaniyang handog. Subalit hindi niya pinahalagahan si Cain at ang kaniyang handog. Galit na galit si Cain at nagngingit-ngit ang kaniyang mukha. Sinabi ng Panginoon kay Cain, bakit ka nagalit at bakit nagngingit-ngit ang iyong mukha? Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, hindi ka ba tatanggapin? At kung hindi ka gumawa ng mabuti, ang kasalanan ang nag-aabang sa pintuan. Ikaw ang nais nito, subalit kailangang madaig mo ito. Sinabihan ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, at nangyari nang sila'y nasa parang, tumindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid, at ito'y kanyang pinatay. At sinabi ng Panginoon kay Cain, nasaan si Abel na iyong kapatid? At sinabi niya, aywan ko. Ako ba'y tagapagbantay ng aking kapatid? Sinabi niya, ano ang ginawa mo? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. Ngayon sinumpa ka mula sa lupa, ibinuka ng lupa ang bibig nito upang tanggapin ang dugo ng iyong kapatid mula sa iyong kamay. Kapag binungkal mo ang lupa, ito ay di na muling magbibigay sa iyo ng kanyang lakas. Ikaw ay magiging palaboy at pag-alagala sa lupa. At sinabi ni Cain sa Panginoon, ang parusa sa akin ay higit kaysa makakaya ko. At ngayon itinataboy mo mula sa ibabaw ng lupa, at ako'y maikukubli sa iyong mukha. Ako'y magiging palaboy at pag-alagala. Sino mang makakita sa akin ay papatayin ako. At sinabi sa kanya ng Panginoon, hindi, sino mang pumatay kay Cain ay 7 ulit na gagantihan. At nilagyan ng Panginoon ng isang tanda si Cain upang wag siyang patayin ng sino mang makakita sa kanya. At umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at nanirahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. And Hebrews chapter 12, verses 18 to 24. Ang sinabi ng salita ng Panginoon, sapagkat hindi pa kayo lumapit sa bundok na nahihipo, sa apoy na nagliliyab sa kadiliman, sa kapanglawan at sa unos, sa tunog ng trumpeta at sa tunog ng mga salita na ang nakarinig ay nakiusap na huwag nang magsalita pa sa kanila ng anuman. Sapagkat hindi nila matiis ang iniuutos na maging isang hayop
man ang tumuntong sa bundok ay pagbabatuhin at kakilakilabot ang nakikita, kaya't sinabi ni Moises, ako'y natatakot at nanginginig. Subalit kayo'y lumapit sa bundok ng Zion at sa lungsod ng Diyos na buhay, sa makalangit na Jerusalem at sa mga di mabilang na mga anghel, sa isang masayang pagtitipon at sa kapulungan ng mga panganay na nakatala sa langit, at sa Diyos na hukom ng lahat, at sa mga espiritu ng mga matuwid na pinasakdal, at kay Jesus na tagapamagitan ng bagong tipan, at sa dugong iwinisik na nagsasalita ng lalong mabuti kaysa dugo ni Abel. The blood of Jesus Christ that speaks of greater things than the blood of Abel. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Ang Genesis chapter 4, ang pinakaunang murder na naitala sa Bible. Wala pa silang kaalam-alam kung ano ang ibig sabihin ng murder. Wala pa ngang nakarecord na merong hayop na, yes, merong hayop na pinatay, of course. May namatay na hayop dahil sa mga handog. Hinandog ni Abel yung hayop. So, meron silang nakita na lifeless, an animal that was full of life ay biglang naging lifeless dahil ang dugo ay dumanak at nawala ng buhay ang hayop na yon at inalay nila sa Panginoon alinsunod sa utos ng Diyos. And I believe there was an explicit command because without the shedding of blood there is no forgiveness of sin. And according to the scriptures, Hebrews 11 verse 4, nag-alay si Abel ng handog na dugo ayon sa pananampalataya sapagkat nakikita niya ang dugo ng Mesiyas na darating at walang iba ang ating Panginoong Hesukristo. Nahulog na sa kasalanan ang mga tao and therefore blood was necessary to atone for their sin. Nakita ni Abel sa pamamagitan ng pananampalataya ang malayong darating na si Hesukristo. Hebrews chapter 11 verse 4, please turn there. Sa pananampalataya, how did Abel offer his offering of blood sacrifice? Ang sabi dito, sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handog kaysa Cain. Sa pamamagitan nito, siya ay pinuri bilang matuwid at ang Diyos ang nagpatutuo sa pamamagitan ng pagtanggap sa kaniyang mga kaloob. Patay na siya, gayon may nagsasalita pa sa pamamagitan ng kaniyang pananampalataya. And if we will read the context of Hebrews chapter 11, it tells us about faith in the coming Messiah. So Abel chose that offering because God had chosen it. And that offering involved blood. Nakita yun ni Cain na merong hayop na namatay, dumanak yung dugo at nawala ng buhay. But it was the first time na nasaksihan ni Cain or nasaksihan ng humanity na merong tao na nawala ng buhay. First time. Ang dugo daw ni Abel ay tinanggap ng lupa, ibinuka ng lupa ang kaniyang bibig upang tanggapin ang dugo ni Abel. So I suppose na merong slaying involved. Merong pagdanak ng dugo. At ano kaya ang reaksyon ni Cain, no? As the murderer? Hindi naka-record. But I would like to think na siguro nagulat siya. Because it was the very first murder. Siguro hindi niya inakala. At siguro pinagmasdan niya habang unti-unting nawawala ng buhay ang kanyang kapatid. Nangungusap ang dugo ni Abel. That's what the Bible tells us. The murder of Abel was really dreadful. And I believe when Adam and Eve learned of the murder of their second son, they were terrified. They were made sorrowful. That was the possible reaction of Cain. Papaano na lang kaya ang reaction ni Adam at saka ni Eve nung nalaman nila ang murder ni Cain na kanilang panganay kay Abel na kanilang pangalawang anak. So it was really a very terrible and horrifying thing to behold. I believe that life or a living man all of the sudden became a lifeless
being because of sin of jealousy. Now I believe na kung ang kamatayan ni Abel ay terrifying at nakakagulat, mas lalong dreadful, mas lalong terrifying ang kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat ang sabi po ng ating teksto sa Hebrews chapter 12 verse 24, ang dugo ni Jesus Christ ay mas nagsasalita ng lalong mabuti kaysa kay Abel. More dreadful was the murder of the Son of God. He was a man, but more than a man, he was the Son of God. Taong banal, walang dungis, walang kapintasan. But people were uncomfortable with what came out of the mouth of Jesus Christ because it exposed their sin. And the Pharisees and Sadducees thought that they had silenced the accusing voice. Please turn to John chapter 19 verse 25. Ang sabi po dito, ang mga bagay na ito ay ginawa ng mga kawal. Samantala, nakatayo sa tabi ng cross ni Jesus ang kaniyang ina at ang kapatid ng kaniyang ina, si Maria na asawa ni Cleopas at si Maria Magdalena. So nakita natin, verse 15, 19 verse 15. Sila'y nagsigawan, ilayo siya, ipako siya sa krus. Sinabi sa kanila ni Pilato, ipapako ko ba sa krus ang inyong hari? Sumagot ang mga punong pari, wala kaming hari liban kay Caesar. So they disowned the Lord Jesus Christ. They disowned Him. They wanted to get rid of Jesus Christ, the most loving Savior, the most forgiving and compassionate Savior, na nagpagaling ng maraming karamdaman, nagpakain ng mga nagugutom, gumawa ng kababalaghan, at nag-angat ng pangalan ng Diyos Ama. But at the same time, nag-akusa sa mga mapagkunwaring scribes and Pharisees and Sadducees. They wanted to silence the accusing voice. And they succeeded in silencing the accusing voice. If the blood of Abel was dreadful, much more was the blood of Jesus Christ was dreadful. But it spoke of better things than the blood of Abel. At ito po ang ating pagbulay-bulayan sa hapong ito. Sa papaanong paraan nangungusap ng mas mabuting pananalita ang dugo ng ating Panginoong Hesus. Well, in what way does the blood of Jesus Christ speak of better things than the blood of Abel? Well, una, Jesus' blood speaks better things in general. Ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo ay nagsasalita ng mas mabubuting bagay in general. Bakit ano ba ang sinasalita ng dugo ni Abel? Ang sinasalita ng dugo ni Abel ay hanggang pag-expose lamang ng outward religion ng tao. Ang outward religion ng tao is represented by the outward religion of Cain. Ano ang religion ni Cain? Outward holiness, outward superficiality. Nag-alay siya ng Diyos ng mabubuting produce din ng kanyang lupain. Mga prutas. Kumbaga, it was presentable also in the outside. It was more attractive to look at. Dahil fruits yon na inarrange siguro sa dambana. Siguro, dinisenyo ni Abel, ni Cain yung kanyang handog in such a way that it was really beautiful to look at. Can you imagine the mango? Wala naman naka-record na may mangga doon, pero the mango is color yellow. Plus, dinagdagan siguro niya ng mansanas, color red. Saging, color yellow. Carrots, color orange, colorful. Outward offering, outward religion, with all of its superficiality in compared sa sacrifice ni Abel, there was no beauty in it. How could a bloody sacrifice be beautiful to look at? How could a bloody sacrifice be beautiful to look at?
But you know what? Abel chose to offer that kind of sacrifice because God chose it. God commanded it. Outward religion of unbelievers or religion of unbelievers is just outward and superficial. But if it doesn't hit the command of God, it remains a vain religion and a vain worship. The true religion of God, the true offering that is acceptable in the sight of God, is a blood-filled offering for the forgiveness of sin. He chose it. And according to Hebrews 11 verse 4, Abel chose it in faith. Well, pangalawa, the blood of Jesus speaks of better things to God than the blood of Abel did. Ano ba ang dulot ng dugo ni Abel? Genesis chapter 4 verse 10 sa ating teksto. Ano ang resulta ng dugo ni Abel? Ano ang isinisigaw ng dugo ni Abel? Genesis chapter 4 verse 10. Ang sabi dito, sinabi niya, ano ang ginawa mo? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. Ano kaya ang idinadaing ng dugo ni Abel? Dumadaing kaya ang dugo ng Abel ng Lord, patawarin mo ang aking kapatid? Yun ba ang idinadaing ng dugo ni Abel? Nangungusap ba ang dugo ni Abel ng mediation, mediator, and intercession? Did it cry for forgiveness? Hindi po. Verse 11, ngayoy sinumpa ka mula sa lupa. Ibinuka ng lupa ang bibig nito upang tanggapin ang dugo ng iyong kapatid mula sa iyong kamay. Ang pangungusap ng dugo ni Abel ay hindi pangungusap ng kapatawaran, kundi pangungusap ng hustisya, pangungusap ng paghahatol. At ano ang tugon ng Diyos? Hustisya at paghahatol. Cain was judged right then and there. What about the blood of Jesus Christ? Ano ba ang sigaw ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo? Matindi ang ginawa ng mga Hudiyo. Matthew chapter 27 verse 25. Ganito talaga nila inaayawan ng Diyos. At maraming mga tao na umayaw sa ating Panginoon. Matthew chapter 27 verse 25. Ang sabi po dito, at sumagot ang buong bayan at nagsabi, pananagutan namin at ng aming mga anak ang kanyang dugo. Gusto talaga nilang patayin si Jesus sabi ng taong bayan, huwag kang mag-alala, Ponso Pilato. Kami ang mananagot sa dugo ng taong ito. Pananagutan namin ng buong bayan at ng aming mga anak ang dugo ng taong ito. Nagkatotoo ba? Yes, hanggang ngayon. The Jewish people are the most hated people on earth. Don't you know that? Galit talaga ang mga tao sa kanila. Sinipa sila sa Jerusalem kahit saan sila magpunta. Talagang binayaran nila. Hindi talaga nababayaran ng lubusan. Hanggang ngayon, study history kung gaano kagalit ang mga Arab sa mga Hudiyo. Kahit doon sa Europe, Hitler, history. Talagang nagbabayad sila hanggang ngayon. Dahil hindi talaga mabayaran hanggang sa sila ay sumuko sa ating Panginoong Hesus. Yun ang sinigaw ng taong bayan. Inaayawan nila si Jesus. So pinatay nila si Jesus. Dumanak ang dugo ni Jesus. Ngayon, ano ang pangungusap ng dugo ni Jesus? Justice? Vengeance? No. The language of the blood of Jesus Christ is this. Father, forgive them, for they do not know what they do. Nakuha po natin? And so the blood of Jesus Christ spoke of better things than the blood of Abel, because the blood of Abel was purely for justice and vindication and judgment, but the blood of Jesus Christ spoke of better things. Father, forgive them, for they do not know what they do. Ano pa ang isinisigaw ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo? Now, you will be with me in paradise. When that penitent criminal said, Lord, remember me when you are in your kingdom. Anong sinasabi ng ang dugo ng ating Panginoon? Anong sinabi? Now,
you will be with me in paradise. And in that great Matthew chapter 28, verse 18 to 20, going therefore, preach the gospel to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to observe all of the things that I have commanded you. And lo, I am with you always, up to the end of the ages. By the commemoration of the Lord's Supper, we proclaim of the death of Christ. The death of Christ was far better than the death of Abel, because the death of Abel called forth judgment without mediation, without intercession, but directly for judgment. And God did judge Cain at once. At ang resulta ng judgment ay mas lalong tumigas ang puso ni Cain. But the blood of Jesus Christ is substitutionary, propitiatory, atoning. Sinalo ni Kristo ng kanyang dugo ang buong galit ng Diyos sa kasalanan. It's really a much, much better language than the blood of Cain, the blood of Abel. Praise be unto His holy name. Pangatlo, at panghuling rason kung bakit much better ang dugo ng ating Panginoon kaysa dugo ni Abel. Dahil nangungusap ang dugo ng ating Panginoon sa ating puso ng mas nakakaaliw na pangungusap kaysa dugo ni Abel. Ngayon, the blood of Abel really confronted Cain. Where is your brother? Sinabi ng Diyos kay Cain. Ano ang resulta ng pangungusap ng blood ni Abel? Nagsisi ba si Cain? Hindi. Anong sagot? Am I my brother's keeper? Now, kayo, kung tatanungin ko kayo, are you your brother's keeper here in this church? Kayo ba ang tagapag-alaga ng kapatid mo dito sa iglesia? The answer is a big yes. But when Cain was confronted by the voice of the blood of Abel, ano ang kanyang sagot? Bakit ako ba ang tagapag-alaga ng aking kapatid? Abay, ewan ko. Hindi talaga nagsisi. The blood of Abel did not result in repentance on the part of Cain. Walang pagsisisi ang dulot ng dugo ni Abel. Mas lalong tumigas ang puso ni Cain. At nung sinalita na ng Panginoon ng judgment kay Cain, tinanggap ba niya ng may kababaang loob? Abay, nagreklamo siya, grabe, sobra naman yan, Panginoon. Sobra naman yan. The punishment is more than I can bear. Nagreklamo, parang ang Diyos pa. And did it result in the redemption of Cain? No, it only resulted in common grace. Ano yung common grace? Na kahit sa ubod ng kasamaan ni Cain, iningatan pa rin siya ng Panginoon na walang papaslang sa kanya. Walang papatay sa kanya. Nilagyan pa rin siya ng tanda, palatandaan. Kaya ang mga wala pa kay Kristo, kung ang buhay ninyo ay umigi, nagkakaroon kayo ng pagpapala, iniingatan din kayo sa inyong mga ginagawa, huwag ninyong isipin na dahil diyan, ang pabor ng Panginoon ay nasa sa inyo or ang approval ng Diyos ay nasa sa inyo. That's common grace. And that's the most that the blood of Abel produced. But you know what? The blood of Jesus Christ speaks of comfort. At hindi lang comfort ang sinalita ng blood of Jesus Christ. Ang dugo ng ating Panginoon ay nagresulta talaga ng pagbabago ng puso ng hinugasan nito. Nagresulta talaga ng pagtanggal ng pusong bato at pagpalit ng pusong laman. Nagresulta ng pagwiwisik. Jesus Christ was named Jesus, for He is going to save His people from their sin. Ano ang dulot, ano ang pangungusap ng dugo ng Panginoon sa bawat mananampalataya? If anyone is in Christ, he is a new creation. Behold, the old things have gone, and behold, the new things have come. The blood of Jesus Christ spoke of better words than the blood of Abel. Bakit? Meron pa bang mas better dito sa Isaiah chapter 1 verse 18?
na nagsasabing kahit gaano kaitim ng ating kasalanan. What a very beautiful language. Very beautiful and very sweet to our ears. Pumarito kayo ngayon at tayo'y mga tuwiran sa isa't isa, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito ay magiging mapuputi na parang niebe. Bagamat ito'y mapulang-mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. The blood of Christ is the reality of which the blood of Abel was a type. At anong uring kaligtasan ang dulot ng dugo ng ating Panginoong Hesus? Temporal salvation. Temporal salvation ang accomplishment ng ating Panginoon. No, Hebrews chapter 7 verse 25. Hebrews chapter 7 verse 21 at 25, ito po yung resulta ng rescue mission ng ating Panginoon. Tagumpay, successful. Dahil dito, siya'y may kakayahang iligtas ng lubos ang mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, yamang lagi siyang nabubuhay upang mamagitan para sa kanila. The blood of Abel did not mediate. Hindi namamagitan ang dugo ni Abel. Pero ang dugo ni Jesus ay namamagitan para sa kaniyang mga tao. And on the basis of the blood of Jesus Christ shed on the cross of Calvary, Jesus Christ always lives to make intercession for all. The blood of Jesus Christ brings forth total cleansing, total forgiveness, and total salvation. The blood of Jesus Christ is the reality na binigyan ng type and shadow and anino ng mga dugo ng tupa, dugo ng kambing, kahit dugo ng mga martyrs. All of those blood combined. Walang sinasabi sa dugo ng ating Panginoon. Ilang beses namatay si Kristo? Isang beses. Hebrews chapter 10, He died once and for all times. And on the basis of that blood, ang lahat ng nananampalataya sa Kanya sa lahat ng panahon, sa lahat ng dako sa buong mundo, kahit sa pinakaliblib na bahagi ng mundo, as long as tumingin sa dugo ng ating Panginoong Hesus at magtiwala, ay mapapatawad magpakailanman. It's the same blood that saved the first century believers. It's the same blood that saved the believers in the Reformation. And it's still the same blood that has cleansed the sins of the people in our generation, and it's still the same blood na lilinis at magiging batayan ng kapatawaran sa susunod na salinlahi hanggang sa pagbalik ng ating Panginoong Jesucristo. That's how powerful that blood is, and it speaks of true and better words than the blood of Abel. Nawa po mga kapatid, mga kaibigan, mangusap ang banal na Espiritu sa atin at marinig natin ang tunay na pangungusap ng dugo ng Diyos. Ano ang pangungusap? Come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest. Kahit gaano kaitim ng kasalanan mo, ito ay mapuputi sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. There is no sin that God's blood is not able to cleanse, that Christ's blood is not able to cleanse. He saved the chief of sinners like the Apostle Paul. He is able to save you. He saved the criminal by that same blood that was shed on the cross of Calvary. He is also able to save you now. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. But the same blood condemned the impenitent and unbelieving. Katulad ni Pilate, katulad nung isang criminal, it's the same blood na sinasabing savor of death unto death sa mga hindi na nanampalataya. And it's the same blood, kaibigan, na mag-accuse at mag-confront sa iyo na pinawalang halaga mo, sinayang mo, at tinanggihan mo sa araw ng paghahatol. But if you will come to Jesus Christ just as you are, that blood is able to cleanse you and to save you eternally and unconditionally. Why don't you avail of it this afternoon?
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.